Ayan, good morning mga moms. So, nakaraan, nag-ayos ako ng dressing room. Tapos, tinanggal ko rin ulit. Dahil daw nga po, pipinturahan pa siya. Na-excite ako. Ayun, back job tayo. Aray, back job tayo. Gawa na naman tayo ulit. So, andito sa labas yung mga costume tuloy namin, saka ibang mga gamit. And, tingnan natin kung okay na yung pintura. Yung mga gamit namin ito. Nasa labas. Tingnan ko kung okay na siya. Ay! Giniba na po yung sa waiting area. Dahil papagawa na ni Brenda yung sa pinakabubong. Kasi nga po, sira na siya. Tapos gawa na yung sa gilid niyan, pag umuulan, nabubukbok, nasisira, nababasa ng tubig. Ngayon, yung dyan ko na po. So, yung plano ni Brenda, mas mahabang bubong. Ay, salute. Okay. Ko lang. Okay. Dilagit. Para saan yung kaya? Social, di ba? Meron na rin mga ganyang pabaka-baka na ganyan. Para sa decor. Yan. Pasok tayo sa loob. So, hindi pa pala pwede. Kasi nagkagabi, basa pa yung kulay pula. Kahit ngayon, nagbe-blend pa yung red sa white. So, bukas pa ulit yan. Yes, bukas pa. And kapag bukas nga, hindi pa, ano talaga? Hindi pa rin pwede. Mga sasusunod. Next month na siguro, no? Mga ano siguro, mga Monday to, tadi ano na to. Tuyo. Pwede na maanuhan. Yung loob, naman na rin? Ano? Yung sa Wala pa, yun. catering. Pagkatapos nito, dito sa labas. Na-event kasi kami And ngayon then, sa ano. kailangan pa bumili ng kulay white kasi naubos na. Ubus na. Paubos na siya. Iyon ko muna itong tube para matuyo tapos lalagyan ulit. Bago. Ay kay Argel magkuha. Wala kamay lagi. Di ba magkukwarta ba kay Argel? Oo. Sabi? Okay, ayan na. Okay, ni perfect lang. Ah, siguro din na siguro. Okay. Yung perfect. Eh, din ka perfect. Asa perfect yan? Ah, pwede ka po dahil pagtaasan pa. Perfect. Ito kami ng poste. Pila ka buok? Yung tayo mo amin. Tang to, 1, 2. Manamdiri na Bulong ka po, kay duman din ito nga. Number po. Para Sani din siya. Pinakataas. Parang pillars. Hybrid mo. Okay. Kani din sunod. Ito malaag mo tayo. Britney. Para sa pillars. Sa mga tanim. Magiging patungan. Kani din yung 150 sunod. 150. Ah, di 40 ay. Sunod. Nagpipintura. 125. Sa ano pa yan? Baka Monday na yan, mailipat yung mga gamit. Hindi pa. Pati sa catering. Ayan. Yung sa loob din pipinturahan, di ba? Wala na rin palang puti na pintura. Fake grass din. Dito na yun ilalagay sa loob. Ito pipinturahan din to mga ganito. Hindi pa pala napinturahan dito eh. Kailangan pinturahan. Man palit.
Sa hardware na lang. Bakit ang ganito? Basa? Di ba ang Umangat siya. Lain kay, ano ba, ang ilang setup na plywood kay musunok ang ano. Kung gani, pag ganun, kinakuan din siya, nibukad. Katuluhan gani na gawa ko. Okay. Ito na yung lamesa para sa make-up. Tapos lalagyan na lang po ng salamin dyan. Yan, para pag may mag-make-up dito, meron na silang pwesto. No need nobody. Paano ba ganito? Patungan ng mga halaman pala. Ini. Masak. Kena. Oh. Kena. Para sa yung bakal. Diyan na. I-extend sa taas. Oh. Ito yung aputan ng koloro. Yung bubong. Dyan. Kasi Oh. mahaba. Oh. Pero nag-ano ng bagong year. Gagawa ka pala ng bagong bracket dito. Oh. Ha? Nagpas siya. Kara dini. Yan pala siya kahaba. Naman to. Sila to 400 na sa kapin. 4.5. Nalagpas pa siya dun sa kahoy ng ano, sa borderline niya. Ito na yung mga... Wala na to? Hindi na gagamitin to? Parang marupok na siya, no? Ah, okay pa. Nabunot niya sa ano? tail mo tsaka yung ano? Nabunot pa? Galing. Ayaw ni Dudu. Mga bakal. Makailang ano ka pa, Yero? 10. Ito, lahat? Pero baka siyam lang abutin siguro kasi malaki, mataas na yung Mahaba ano? 10 yan. Isang Yero lang yung gano'n? Hindi na mababasahin yun sa gilid. Harapan yung Dito sa unahan, lalagpas din. lagpas din. Ilan haba nito pa? 4.5. Yung haba? Oh, yung zero, 4.5. Yung haba nito is 3.6 yung kahoy. So may papunta pa dito sa Tsaka sa likod. likod. Hindi ito, malaki mataas. Kasi almost 1 meter. Para hindi na magdugtong-dugtong sa Yero. Para isang anuhan lang. Ayun po yung blue. 10. Sada na siya. Sobrang ano, 10 ang kinuha. Sana wag lang umulan ngayon kasi May ano, low pressure pa naman. kaya nga, may low pressure nga daw po. Welding. Baka natin si Rhea. Rhea Belingera. Di naman makayo mo kuan kay kuan naman yung mga mansanitas.
Ito magumasanita sa dahon, pag mabutubig, dili matulo, dito rin matulos ito nga. Chada. Di ba kayo kalipiuhan niya sa ubos, dito sa taas. Nalinghagdanan mo ang pa second floor. Ay, buti na lang natin nagkuhan, second floor, pero wala hagdan, ana ra tubo. Huh? Marang bumbiro ba? Ano sa? Ana na bagnaog. Pwede. Chada ba siya? Maria? Tas kapihan lang na. Another second floor? Sige, kuha na na siya kay. Dali na naman kayo sa mga Second floor dito para tayo. Buwan akong sinila sa Jawa. Wala nga lagi sa mga grade para Oo. maundang ang film. Okay, kahit spiral na, Rhea. Kahit spiral na Grabe yung hagdan. ano dito. Yung mga comment nila Tapos for glass respect sa siya akin. lahat. Glass Ah. yung ano, dingding As in, niya. grabe yung ano niya, yung respect. You earn my respect. Kubo. Diba? Hindi kasi pag naunawaan mo yung issue talaga. At saka ano lang naman, Busy ka, Ruby. logic tsaka common sense, di ba? Gabi. Common sense lang eh. Pero ikaw talaga, Mamsi, kahit hindi ka magsalita, woman, hindi na tanaw sa mo. Woman. Woman. Kat woman, hindi mo na pagkauwagan mo ka. Wow! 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 Bakla na may lawit na hindi nagpapanti. Ano, nag-aantay ka pangin. Diba? Ending yung mga puting. Doon na tumira. Isa. Isa. Isa pa kayong wire. Putlo ni siya dani. Ka na putlo. Wala naman. Putol naman. Lalon. Awa. Bugat rin kayo. Yan. Sabit. Ayaw so. So. Ato di sa pikas. Kada namang gamay kayo. Tawag na diya. Isapit na ning wire pataas be. Taas ba di ay? Pagtarong dara. Yawa. Ah. Yeah, limpyo na kayo. Pwede na siya, maganda na siya. Pwede na magtanim mag-flower dire. Kit na kaayo. Ya, punta na natin kato napugan nun niya. Kapoy.